Hello, magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw to ay magluluto tayo ng binabaya basang baka. Neck bone ang ginamit natin. So, gumamit tayo ng tunay na bayabas na bibili dito sa Canada. So, itong bayabas na to ay tatalupa natin at tatanggalin natin yung buto. So, isa-separate natin yung buto pero huwag natin itatapon kasi yun yung part yung malasay na. At ilalagay natin dito sa ating tasa. Lagyan natin ng mga 2 basong tubig. Ito yung ating sasabaw na pampalasa. So, imimix lang natin siya. Mix para makuha natin yung katas. Mahirap kasi isama yung buto eh, no? Pag kumakain ka na yung sumasabit eh, no? No, ano siya. So, gumamit din tayo ng sitaw. Beans. Long beans. Okra. Gagamitin tayo ng isang siring pangsigang mahaba, manghang. Gumamit tayo ng chicken broth mix or kung walang chicken, ano, pwede rin ng beef broth mix. At saka isang magic sarap. Optional itong magic sarap. Ano? Mayroon ka ng ano yun, dito. Para mas lalong malasa. Saka patis. Peace sauce ang ginamit natin. Peace sauce. So, mga 2 tablespoons na fish sauce. So, yung ating baka ay pinakulo na natin sa tubig na nilagyan natin ng fish sauce kanina. 2 kutsarang fish sauce. Yan. So, alos 2 oras na to, no? Matigas kasi yung baka, no? Pero pagka baboy ang ginamit niya. Masarap sa baboy yung ano, no? Yung parting ribs ng baboy o kaya neck din. Ito ginamit natin is baka. Then, may lumulutang na impurities yan, no? Tinatanggal natin yung mga impurities saka yung mga mamantika, tatapon natin para maging cleared. So pag nakuha niyo na yung desired na lambot niya, tama lambot na to, no? Ay ganyan na yung tubig niya, mababa na. Siguro almost 2 hours yung pinakuluan. Ay ilalagay na natin yung ating mga pampalasa. May patis na to. So ilagay na natin yung ating cube, yung ating beef cube. Para lalong lumasa yung beef niya, lumabas ang lasa niya. Gumamit lang ako ng... So, i-add nyo lang yung cube. So, magpapalasa lalo sa ating ano. So, tunawin lang natin siya doon. Yung patis na ilagyan natin siya kanina, ano. And then, okay, tunaw na siya. At pwede natin ilagay yung ating mga bayabas. Tunin natin yung bayabas para kumapit yung lasa. So, ayan. And then, yung ating buto na pinagsabawan. So, para hindi siya mahulog yung buto, gumamit tayo ng strainer. So, ayan. So, yung ating tubig na kailangan dito, yung gusto nyong dami ng tubig pagka nagluluto kayo. So, tigyan natin lahat ng tubig natin. So, ayun siya. Kung mapapansin nyo ay ayun yung buto. So, hindi sumama. So, tatanggalin natin siya at makukuha natin yung dessert nating lasa ng bayabas. Antay lang tayo kasi nga malambot na yung ano niya, yung baka niya. So lalagyan na natin ating ano, yung ating sili. Long beans. Lagyan natin long beans natin. At saka yung okra. Naglagay kami ng okra, no? So yung iba naglalagay din ng kangkong. Pwede rin yan. Naglalagay din sila ng talong, ano. So depende sa available na ano, kasi pagka nagluluto ka sa bahay, kung ano yung available na ano. So kung gusto niyo mas manghang, pwede niyo dagdagan ng sili. Okay. Yeah, yung mainit. So dito ay ititest na natin yung lasa niya, ano. Meron na tong 2 kutsarang patis o fish sauce. Ilagyan pa natin siya ng cube para lumabas yung lasa ng beef. At ngayon ay
natikman natin yung lasa niya. Pwede yung idagdagan eh, no? Yung yan taste. Napakalasa na. Napakalasa niya sa... Kapit na kapit na yung lasa ng cube. Tapos yung lasa ng baka. Kasi yung baka pinakulo natin ng almost 2 hours. Kung meron kayong pressure cooker, kaya na siya ng 4 to 5 minutes eh. Depende sa karne. Kailangan lang lumambot siya eh, no? Ito baka kasi ginamit natin neck blade. So medyo matikas talaga siya. Pero kung mga baboy lang, yung mga ribs, masarap yan. Basta may mga parting buto, yan ang mga parting malasa ng masarap iluto eh, no? So yung iba niluluto, sinigang, tabaka. Ito masarap, bayabas, sinigang sa bayabas. So again, ang technique dito ay para maging clear siya, yung mga impurities na ganyan. Ito, ito. So umpisa pala tinatanggal yan sa kayong mantika. Kasi mo yung mga mantika ng baka kasi medyo marami siya, no? Pwede kayong gumamit ng kitchen, ano yung plastic or tissue para i-absorb yung mga mantika ng umibabaw. So yun siya. So ito naman ay dahil malambot na yun yung baka saka yung lasa niya ay kapit na, hihintay nyo lang maluto yung okra niya saka itong beans. So gusto nyo maluto, no? And then ready to na ito. Agati pa uli kayo ng mga 10 to 15 minutes. Meron kasi gusto half-cook yung half-cook lang yung long beans. Meron naman gusto overcook. Yung talagang malambot na malambot. Yung asawa ko gusto niya overcook eh. Yung malambot na malambot. Pero ako rin kinakaya ito na hinamin na yung mga sitan. So dahil malakas yung apoy natin, mga 10 minutes. Right to it natin. So narito na lamang po. At kakain na tayo, may mga magbi. Sinigang sa bayabas na ba? Ayan. Yung ating bayabas, kung mapapansin nyo, parang gulay din yung bayabas na yun eh, no? Kinakain din niya. Kaya nga tinanggal ko na yung buto para pag ano, kasi andyan yung sustansya eh, no? Andyan ang sustansya sa bayabas. So, bakit tinatanggal natin yung balat? Kasi yung balat ng bayabas, mapait yan eh. Magiging mapait yung luluto yung sinisima. Kaya tinatanggalin talaga yung balat. Tapos pwede niya na siyang kainin. Eh. Parang part na rin siya ng gulay eh, na itong bayabas ito. So, kung mapapansin mo, at malakas ang apoy eh, no? Lusog na kagad yung bayabas natin. Saka hinap yung bayabas ito eh, no? Malambot na kagad yung bayabas natin. At ito yung sili natin pampalasa. Itulad to. Ang tabi niya ay tamang-tama yung lambot niya. Yan ang masarap dito yung party eh, no? Yung mga party, yung mga buto-buto yan. Malambot na malambot na ito. At yung bayabas niya, sarap. Sarap kayo niya bayabas niya. Wala nang buto yan. So, hindi masyado sasabit sa ano niya. Yun, pag kumakain niya. Ibang mahirap kasi pag nakagat mo yung buto ng bayabas, alam niyo yun. Baka araw masisira yung ipin mo eh. No? So yung magic syrup o yung ginis sa mix is optional, ano? Pwede siya lagyan, pwede hindi kasi meron tayong cube. So ito na yung ating pagkain. So yun na ating masarap na baka, sinigang na baka sa bayabas. Kain na tayo. Thank you for watching.